It's time for DJ Rocky's Secret Files. Pumatol sa GRO ang mister ko. Itago niyo ako sa pangalang Vivian. Akala ko, I have the most blessed family in the world. Akala ko lang pala yun. Or siguro, sabihin na natin, kasalanan ko din. Sana maging paraan to para lumuwag yung pakiramdam ko. Sana maging daan ito para mabawasan ang bigat ng nararamdaman ko. Ako si Vivian, and this is my secret file. Maraming tao noon sa loob ng isang coffee shop. Mahal, anong gusto mo? Kape o chocolate? Tanong ko kay Reynold. Ikaw, sagot niya. Nakakakilig. Ngumiti ako sa kanya nang bigla na lang siyang lumuhod. Inilabas niya ang isang maliit na kahon na kulay pula. At inilabas nito ang laman nito. Napaiyak ako sa saya. Will you marry me? Tanong niya. Tumango lang ako. Hindi na ako nakapagsalita. Isinuot niya ang singsing sa aking daliri. At niyakap ko siya. 3 taon na rin kaming magkasintahan. Masasabi kong maganda ang relasyon namin ni Reynold. Almost perfect. Ako, I'm trying and doing my best to be the best partner ever. Maganda naman ako. Sexy din. Matalino, maasikaso, at maalaga. Yan na siguro yung mga katangian kong nagustuhan sa akin ni Reynold. Si Reynold naman, sobrang masigasig. Pero minsan, hindi sineswerte. Masipag naman siya pero madalas, dahil sa ego niya, napapahamak siya. Gaya na lamang nung dapat ay mapopromote siya sa trabaho, pero hindi natuloy. Kasi, inaway nito ang boss niya. Pero gayon pa man, hindi ko siya pinababayaan. Hindi naman ako natuturn off sa kanya, sa kabila ng pagiging prideful niya. Pero madalas, yun yung nagiging dahilan kung bakit kami nag-aaway. Kaya lagi kong sinasabi sa kanya na kailangan niyang lunukin yung pride niya. Kasi ganun talaga kapag namamasukan sa trabaho. Empleyado lang siya. Dagdag ko pang sabi sa kanya, naniniwala ako sa kakayahan mo. Basta galingan mo lang, tsaka patuloy kang magsipag. Wag mo lang pataasin yung pride mo. Fast forward. Maraming tao noon. Lahat halos ng mga bisita ay nakasuot ng kulay royal blue. Masaya ang lahat. Tanging kami lang ni Reynold ang nakaputi. Kakakasal lang namin ni Reynold sa simbahan. At yun na nga, nasa reception na kami. Hindi ako makapaniwala na sa wakas, naging isa na kami sa ng pinaka-importante at pinakamamahal kong tao sa buhay ko. Lahat ng tao masaya para sa amin. Mga magulang namin, mga kamag-anak namin, mga kaibigan namin, at mga kaopisina namin. Pagkatapos ng gabing yon, aba akalain mo,
Nakadali kami agad ni Reynold. Nagbunga ang pagmamahalan namin after 9 months. Wala nang mas isasaya pa nang masilayan na namin ang unang anghel na ibinigay ng Diyos sa amin. Iniisip ko na ilang buwan, binyagan na agad. Kinuha naming ninong at ninang ang mga kaibigan na malalapit sa amin. At isa na doon ang longtime best friend ko na si Frances. Actually, isa siya sa mga dahilan kung bakit kami nagkakilala ni Reynold. Siya ang naging tulay sa amin. Pinakilala niya si Reynold sa akin bilang kanyang kaibigan sa opisina. Nagtatrabaho kasi sila sa iisang kumpanya. Ako naman ay nagtatrabaho sa isang kumpanya na hindi ko na lang masyadong ededetalye pa. Basta bandang Makati. Matagal na kaming magkaibigan ni Francis kaya tiwala ako sa rekomendasyon nito. College kami noon nang isa siya sa mga officer ng student government namin. Isa rin ako sa mga officer kaya nagkasama kami ng husto. Maraming ang tao na siniship kami pero wala eh. Parehas ang tingin namin sa isa't isa. Hanggang magkaibigan lang kami. Kaya nga kami ang nagka-developan ni Reynold. Lumipas pa ang mga buwan. Natuloy na nga ang binyagan. At inaamin ko, parang tumatamlay yung pagsasama namin ng asawa ko. Mas binibigyan ko na kasi ng pansin ang anak namin kesa sa asawa ko. Siguro kapag nanay ka na o kapag naging magulang ka na, ang priority mo ay doon na sa bata. Hindi na kayong dalawang mag-asawa. Isang gabi, dumating si Reynold ng lasing na lasing. Parang nakikita ko na medyo magapa yung mata nito, parang naiyak. Ayaw pa nitong aminin nung una pero alam ko at nabalitaan ko sa best friend ko na si Frances na meron tong problema sa trabaho. Sinubukan ko na siyang kausapin ng mga nagdaang araw para makapag-open up siya sa akin pero lagi siyang tahimik kapag kaharap ako. Pag nasa bahay, tanging yung anak namin yung kinakausap, nilalaro at inaalagaan niya. Ang usapan na lang namin ay tungkol sa bata. Wala na yung pampakilig sa aming magpartner. Inakay ko si Reynold papasok sa kwarto namin. Nang bigla niyang hawakan ng mahigpit ang leeg ko. Papunta sa mukha niya. Gusto niya akong halikan ng mariin. Pero hindi ko kayang makitang ganoon ang kalagayan ng asawa ko. In short, hindi ko siya napagbigyan ng gabing yon. Siguro, marami ng gabi na hindi ko siya napagbibigyan. Kasi nga, pagod. Pagod sa trabaho, pagod pa sa bahay. Pagkagaling sa trabaho, ang bata muna ang inaatupag ko. Kaya, pagod na ako. Nalulungkot din naman ako na hindi ko napagbibigyan ng asawa ko. Hindi dahil sa hindi ko siya mahal. Sa katunayan, mahal na mahal ko ang asawa ko. Kaya ang ginawa ko, sa pagkakataong yun, ay sinabihan ko na lang siya na bukas na lang. Kapag matino na siya at hindi na siya lasing. Ang gusto ko lang malaman sa pagkakataong yun ay kung bakit ano ang dahilan. Bakit lasing na lasing siya? Tinanong ko siya. Ang tanging sagot niya lang ay, mahal ko kayo. At nakatulog na siya. Binihisan ko siya. Kinabukasan, tinext ko yung best friend kong si Frances kung may problema ba sa opisina nila. Pero ang tanging sagot lang nito ay, mas mabuting malaman mo kay Reynold. Tinawagan ko siya pero ayaw talaga nitong sabihin sa akin. Inobserbahan ko yung asawa ko nung araw na yun. Imbes na pumasok ito ng alas 9 ng umaga, nagising ito ng alas 10. Hindi pa bumabangon sa kama. Doon na ako nagtaka. Tumabi ako kay Reynold.
At tinanong ko siya kung bakit hindi pa siya pumapasok. Umupo ito at sabi nito, wala na akong trabaho. Nanlaki ang mga mata ko. Nanlambot ang balikat ko sa nalaman ko. Tinanong ko kung bakit. At doon ko nalaman na nagkairingan sila ng boss niya. Hinanapan siya ng butas, kaya natanggal siya sa trabaho. Sa pagkakataong yun, gusto kong maawa sa asawa ko. Kaya lang mas naawa na ako sa sarili ko. Marami kaming bills na dapat bayaran. Ang bahay, ang kuryente, ang tubig, ang sweldo ng katulong. Tapos ilang taon na lang yung bibilangin namin mag-aaral na si Venus. Kailangan namin paghandaan yun. At sapat lang yung kinikita naming dalawa para sa pang-araw-araw na gastusin namin. Kaya ang sabi ko na lang, paano yan, mahal? Sana makahanap ka ng trabaho kasi ilang taon na lang ipapasok na natin si Venus sa school. Tsaka, paano kapag kinakailangan na ma-hospital siya? Wag naman sana, o tayong dalawa. Sana kasi, mahal, ibaba mo yung pride mo. Ilang beses na ba kitang napagsasabihan tungkol dyan? Kaya ka kasi hindi tumatagal sa trabaho mo dahil sa tigas ng ego mo. Inaamin ko. Nagkasagutan kami nung umagang yon ng asawa ko. Lumipas pa ang ilang araw, napapansin ko na iba na yung kinikilos nito. Ang sinasabi nito sa akin, naghahanap daw siya ng trabaho. Pero naghahanap ng trabaho? May mga pagkakataong inuumaga siya ng uwi. Kinutuban niya ako. Isang gabi, sinundan ko ang asawa ko sa lakad niya. Nagbayad ako ng sasakyan noon para hindi niya ako makilala. At hindi niya makilala yung sinasakyan ko. Nag-taxi lang siya papunta sa lugar na never kong in-expect na pupuntahan niya. Nasa tapat ako ng isang bar sa May Malate na kung saan may mga babaeng nakamaiksing palda at shorts. Yung kitang-kita mo yung mga hubog ng katawan ng mga babaeng ito. Naka-makeup, nag-aabang sa tapat ng mismong club. Gusto ko sanang pumasok sa loob pero ayaw kong mag-iskandalo. Iniisip ko na sana nandoon lang ang asawa ko o mister ko para uminom at magpalamig ng ulo. O kikitain niya yung iba niyang kabarkada. Isang oras lang yung tinagal niya sa loob ng club at lumabas na siya. Akala ko siya lang mag-isa yung lalabas pero napansin ko na merong nakaangkala sa kanya na isang babae na alam ko na makapagbibigay ng panandaliang aliw sa kanya. Napipi ako nun. Natulala ako. Nanghihina ako sa nasaksihan kong tagpo. Ilang segundo pa ay nagpara sila ng taxi. Pinasundan ko kay Manong driver yung taxing sinakyan nila. At laking gulat ko nang dumiretso sila sa isang hotel na may garahe malapit sa Quirino Avenue. Nakakadurog ng puso. Hindi ko na kinaya. Ipinagpasa Diyos ko na lang ang lahat. Tinanong ako ni Manong driver kung gusto ko daw bang pasukin. Pero ang sabi ko na lang, ayaw ko pong mag-iskandalo. Sabi ko na lang, ay uuwi na ako. Kasi naalala ko, meron akong anak na naghihintay sa akin sa bahay. Pagkarating ko ng bahay, sinalubong ako ng katulong namin. Tinanong niya ako kung okay lang ako. Ang tanging naisagot ko lang ay, tulog na ba si Venus? Opo, te. Sa taas na po ng kwarto. Sagot ng katulong namin. Umakyat ako sa kwarto ng anak ko.
Parang sa sandaling yun ay gusto ko nang mag-collapse. Pero gusto kong palakasin ang loob ko dahil sa anak ko. Pagpasok ko ng kwarto ng anak ko, doon ko ibinuhos lahat ng iyak ko. Pero hininaan ko lang syempre kasi ayaw kong magising ang anak ko. At habang pinagmamasdan ko yung anak ko, nakikita ko ang asawa ko. Yung asawa kong traitor. Tulala lang ako habang lumuluha. Siguro makakaipon ako ng isang drum ng luha nung araw na yun. Maya-maya pa, ay may narinig akong pumasok sa bahay. Bumaba ako, pinunasan ko ang mga luha ko. At nakita ko si Reynold. Sinalubong ko siya ng isang malakas na sampal. Walang yaka! At pumatol ka pa sa GRO! Sabi ko sa kanya. Pinagsasabi mo, sagot ni Reynold. Kitang-kita ko kayo ng proste mo na pumasok sa isang motel sa May Quirino. Hayop ka! Umalis ka dito, lumayas ka! Galit na galit ako nun. Hindi na nakapagsalita si Reynold. Umalis na lang siya. Kinabukasan nag-leave ako sa trabaho. Umabot ng isang buwan na halos araw-araw umiiyak ako. Isang buwan na rin kaming magkahiwalay ni Reynold nang bigla itong pumunta sa tapat ng bahay namin at nagmamakaawa sa akin. Humihingi ng tawad. Pero yung puso ko parang bato na sa sobrang tigas. May paluhod-luhod pa ito sa harap ko. Nagpupumilit ito na makapasok sa bahay at gusto daw niya na makita yung anak namin. Sinasabi niya na magbabago na siya. Humingi siya ng tawad, hindi niya raw sinasadya at kung ano-ano pa. Pero wala akong maramdamang awa. Wala akong maramdamang pagmamahal. Ang tanging nararamdaman ko lang sakit. Lumipas ang araw. Halos araw-araw pumupunta si Reynold sa tapat ng bahay para daw sana masilip yung anak namin. Sinabi lang sa akin ng katulong. Kaya sabi ko sa kanya, wag na wag niyang ilalabas yung bata. Hindi pa rin natinag si Reynold. Ultimo sa opisina ko, pinapadalhan niya ako ng rose. Araw-araw. Alam niya na yun yung paborito ko. And then isang araw, may natanggap akong sulat na may kasamang tsokolate sa bahay. At pagbukas ko ng sulat, gusto ko na sanang itapon. Pero para bang may nag-uudyok sa akin na buksan at basahin to. Alam ko naman galing kay Reynold yun. At ang nakasulat ay, Vivian, mahal. Patawarin mo ko sa lahat ng mga nagawa kong kasalanan sa'yo. Oo, naging ma-pride ako at matigas ang ulo ko. Patawarin mo ko dahil nagawa kong saktan ka. Pinakamamahal ko. Hindi kita makontak. Binlock mo na ako sa lahat ng social media accounts mo. Hindi ko rin makausap ang mga magulang mo. At ito lang yung tanging paraan para maihatid ko sa'yo yung gusto kong sabihin. At sana nababasa mo ito. Gusto kong malaman mo na walang araw na hindi ko pinagsisisihan ang ginawa kong katarantaduhan. Gusto kong malaman mo na hindi na siguro ako magtatagal sa mundong ito. May sakit ako, mahal. Nahawaan ako ng sakit. At sising-sisi ako sa pagpatol ko sa babaeng nakuha ko sa club na yun. Isang beses lang yun pero panghabang buhay kong dadalhin. Yung paghingi ko ng tawad, pagsisisi ko sa kagaguhan ko.
Walang araw ang lumipas na hindi ko kayo naisip ng anak ko. Walang araw yung dumaan na hindi ko kayo naalala. Kaya sana, sa kahit sulyap man, nakita ko lang kayo. Kahit sa mga natitirang sandali ng buhay ko. Mahal na mahal kita, mahal. Kayo ni Venus. Pagkabasa ko nun, basang-basa na pala ng luha yung sulat. Nakonsensya ako. Naahawa ako. Napaisip ako, bakit ko nga ba ginagawa to sa taong mahal ko? Ang sakit-sakit. Hindi ko alam kung paano ko haharapin yung asawa ko. Hindi ko alam kung paano ko masasabi sa kanya yung tunay na nararamdaman ko. Kaya kung nakikinig ka ngayon, Reynold, ito yung mensahe ko para sa'yo. Hindi ko alam kung ilang taon, buwan, o araw ang itatagal mo. Gusto ko lang humingi rin ng tawad. Kasi katulad mo, nagkamali rin ako. Noong mga panahon na nalaman ko na pumatol ka sa GRO, lumipas ang ilang araw na nakipagkita ako sa best friend kong si Francis. Dinamayan niya ako. Nagpakalasing-lasing ako. Pinapunta ko muna si Mama sa bahay para meron akong kaagapay sa pag-aalaga kay Venus. Sinabi ko na marami akong overtime ginagawa sa trabaho. Pagkaraan pa ng ilang araw, sa sobrang pangungulila ko sa'yo, at dahil na rin sa tindi ng nainom ko, nagpaanod ako sa tukso. May nangyari sa amin ni Francis. Inaamin ko. Kakakuha ko lang ng ultrasound ko. Magkakaanak na kami ng best friend ko. Nakumpare natin. Ngayon di ko na alam kung anong gagawin ko. Mapapatawad mo pa ba ako? Ako si Vivian at ito ang aking secret vow.